Hi, ako nga pala si Jonah and gusto ko lang pong i-share yung nabili ko kay Mr. Bohol and super legit, 100% and super accommodate ni Mr. Maricris and lahat ng question mo sasagutin naman niya ng kahit paulit-ulit yung tanong mo and yun lang. Ito nga pala yung binili ko sa kanya, which is yung modem and the corporate SIM. Sana naglag. Ito po, corporate SIM. So, once again, kay Mr. Maricris Bohol, kung gusto niyo pong legit na avail ng corporate SIM kay Mr. Maricris Bohol po. Thank you.